ano, saan, sino, bakit, sa paano, paraan. Minsan, ang swerte mo. So hello, once again, this is your Pagkakaperahan Online. 61 subscriber na po tayo. Then this is our welcome video. So 80 views na po siya in 3 days. Sana wag po tayo magsawang suportahan sa Pagkakaperahan Online dahil meron po akong surprise pag once na dumami po tayo. So sana wag po kayo magsasawang sumuporta sa akin at kay Pagkakaperahan Online. So, meron na naman po tayong isang website na ating i-review na pwede po tayong kumita din po dito. Hindi po siya basta-bastang wallet. So, parehasan din po sila ni PH na pwede po sila sa BTC. So, wala na po intro, tara na. So, andito na po tayo kay Faucet Pay. Faucet Pay po ay isang wallet na pwede lang po tayong kumita ng libre. So, ito na po. So, papakita ko nga po ang ating mga receipt ng mga aking mga withdraw galing sa ating mga website. So, nag-umpisa po tayo. Dito kay June 5 po ako nagsimula ng withdraw kay Faucet Crypto. So, yan na po. Aking first withdrawal, 826, 144, 144. 2003 deposit dito coins register. So talaga pong pinapakita ko kung talaga po nakaka-withdraw po ako dito. So kay more money, wow, ito na nga po ang aking withdrawal na hindi ko pa napakita noon. So 27,000 BTC po ang aking i-withdraw doon. Then the next ay sinubukan natin mag-withdraw po ikon tayo dito. So naka 12,453 BTC pa ako dito, equivalent for 60 plus o 70. So yun na nga po si Crypto Coins Adster. So yun na nga po, meron pa akong kasi ngayon nag-withdraw pa ako nung kahapon kay Faucet Crypto. So ayun, so pwede po tayong kumita dito sa pay click. Yun, then multiply BTC. So pwede po tayong kumita via dito sa multiply BTC kay DICE. So mag-bet lang po tayo kung high or low po yung to win. Bet high and get number higher than 4,999 or bet low and get number lower than 5,000. So ganun nga po, pag magbe-bet po tayo ng high, yung matataas na number, then bet low, yung mababa pa po yung number. So meron din po tayong crashes. Kumbaga ayan naman po, tumataas, then saan po siya babagsak, talo po tayo agad. So next po ay kay Limbo. Kay Limbo po hindi ko pa masyadong kabisado kaya hindi ko po masasabi sa inyo. So si roulette, bagong-bago lang po ito. So spin roulette, maglalagay lang po tayo ng kung even, first, second, third, fourth. So yun nga lang po din. So yun nga po. So balik na po tayo kay user dashboard. So pwede lang din po tayo mag-coin swap. Nagpagpalipalitan po tayo dahil po sa trade. So pwede po natin i-trade ang ating Bitcoin to Ethereum kung alam po natin mataas ang presyo ng Ethereum. So referral, referral. Isa din po tayong kumikita kay referral. Wala pa po akong referral. Advertise, pwede din po tayong mag-advertise dito. So yun lang po si Faucet Pay na isang wallet na pwede po din po tayong kumita ng libre at pwede din po tayong mag-withdraw via sa kanya kay Faucet Pay o kay Coins Adster, Coin Payo, more money, pwede po natin gamitin yan. So sa mga withdrawal ko naman po, papakita ko na ang mga aking withdraw. So yun na nga po. Ayun, diba? Na-withdraw ko na nga po sila. So ayan na po ang mga dumiretso po sa akin. Coins.ph. So ayun nga po, papakita ko po talaga na legit po talaga ang mga website kasi
Meron pa ako mga pinalitan, mga proof of payment. So yun nga po ang aking Bitcoin iPlus, kahit i-check mo po. Yan po talaga, wala pong halong edit po ang aking mga ginagawa dahil ito po talaga ay base po sa aking mga nagamit na. So maraming salamat po once again. This is yung pagkakaperahan online. 61 subscriber na po tayo. Sana mo po kayo magsasama sumuporta po sa akin. So kung napanood nyo po itong aking video, baka gusto mo din i-subscribe para always updated ka sa aking mga video. So maraming salamat po sa pagkakaperahan online is always andyan lang po. Pwede nyo pong panoorin ang aking mga video upang masubukan nyo din po ang aking mga pinagkakakitaan. So maraming salamat. Pagkakaperahan online is signing off. O ano, saan, sino, bakit, sa paano ba?